Baguio. Kaya eto na sila. Naliligo sa snow. No, Jillian, not there. Sabi ko na nga ba, susubo eh. So, ayan na sila. Ayan si baby, ready na. Si Kuya Yummy, Kuya Loy, and of course, si Papa. So, sila ay magda-dive sa snow. Oh, yay. Check natin kung paano sila maglalaro sa snow. Okay, ready? Go! Oh my goodness. Go! Lupag si G. Oh, go. Go! Lay in the snow! Go, Jimmy, go. Si G, isog mo nga doon. Nakakalat dyan. Oh, go. Look at them. 3, 2, 1. Okay, go. Si Jillian hindi nakaalis sa snow. Ang lalim. Ay! Oh, you wanna fight? Oh my God, tingnan na may snow. Oh. Ganyan siya kataas. Baby, catch. Go, Yummy, go! How you want? Nag-snowball fight sila. Ang ganda ng park. So, after 20 years, ngayon lang daw ulit nagkaroon ng gantong accumulation of snow sa Denver. 27.5 inches, sabi sa news. Kaya, instead na mag-sledding na lang sa labas, since ang temperature ay below freezing, dito na lang mag-enjoy mga bata sa mismong bakuran namin. So, ayan. Medyo natutunaw na nga yung yellow. Ayun. If you will look closely, ayun o, sa may table. Natutunaw na siya. Let me catch. And 30,000 na households ang nawalan ng kuryente kasi yung mga kuryente nila, yung mga linya nasa taas. Hindi katulad dito sa community namin, yung linya nasa ilalim ng lupa. So hindi kami naapektuhan ng brownout. Nawala sila ng kuryente for 6 hours. So ganyan kami dito sa Colorado. Yeah, oh my God. Go. Yan yung mga kids nag-enjoy sa snow. Yan. Kita nyo naman kung gaano kataas ang snow. Hindi pa nila nare-reach yung pinaka-ilalim. Yung pinaka-bottom talaga. Yung buso ko hindi makalis. Jillian! Yee! Yan. Yeah. Siguro mga 3 minutes lang sila maglalaro. Mahirap na. Kasi masyadong malamig. May enjoy lang nilang yung snow. Today is Monday, snow day. Kapag sinabing snow day, walang pasok. Kasi hindi safe sa mga bata, tsaka sa mga teachers, and even staff, yung magbiyahe. So, bukas siguro normal na. Kahit ganyan kakapal yung yelo, pag ganyan kainit yung araw, madali siyang matutunaw. Lalo na sa labas. May nagpa-plow naman sa daan. Make a snowman! Oh, like a snowman. Yeah, build a snowman. Go! I'm going to try. Ayan.
Ang sabi rito nung unang dumating ako, hindi buo ang winter mo pag hindi mo nakain ang snow. So, kailangan daw tikman mo. Pero, make sure na hindi siya kulay yellow. Kasi kapag kulay yellow yun, ibig sabihin naihian yun ng aso. Hindi na nakaalis si baby. Oh, Ayan si Papa, chinag niya yung kanyang cars. oh my God. I'll get you. Kumusta yung sasakyan mo? Kailangan ng pala. Para makalabas yung sakyan. Pala? Sabi na sa'yo eh. Hindi makakalabas. No. Ayusin ko yung sakyan. Nagamitin natin yung mama. Hindi siya gano'ng kalamig. Ay, ganyan kataas yung snow. Ayan sa may table. Oh. Play kayo. Sa baba lang, Loy. Huwag sa taas. Okay. Oh, no. Oh. Kapag sa mukha. Go! Kasi na anak ko. At yung isa naman, kain ng yelo. No, yummy, it's cold. Don't remove your mittens. You're like this. Jillian, cold? Get inside? Yes or no? No. No? Nag-enjoy pa ang mga bata. There you go. Don't hit it, Kuya. Don't hit it. No. Stop. Don't. Oh. Hindi ganyan. Ayan na. Nag-snow, nag-shovel na sila. Ganyan kakapalo, oh, wala pa rin yung ilalim. Sinawisan. Yabang mo ah. Tanggal kang jacket ah. T-shirt lang ah. So, may makita na kung gaano kakapal yung nag-accumulate na snow sa isang ano lang. Hata sa isang area lang. Oh, lalaki ng tipak. At ayun yung mga bata. Nag-enjoy pa din. Baby. So, ayan, na-shovel na ni Papa yung pinakadaanan lang namin. Yung pathway lang. Papuntang gate. And then, ayan yung naipon na snow. Ayan. So, sabi nila, ito na yung last for the winter kasi spring na. Ayan. So, ayan guys. Na-experience ko lang sa inyo kung paano ba ang winter storm dito sa Colorado. That's it for today. See you on my next video. Paalam!